Okay, isang mabilisan lang, no? Tuturuan ko kayo ngayon gumawa ng authentic na shumai. Hindi yung parang lumpia, hindi yung kailangan ng itlog, walang cornstarch. Legit na shumai lang, pare. At syempre, hinanda ko na rin yung mga kailangan natin. Meron tayo rito shiitake mushrooms, pork fat, pork lean, peeled shrimp, egg roll, baking soda, at shumai wrappers. Meron din tayong soy sauce, asin, sugar, sesame oil, at oyster sauce. Iba-blanch lang natin yung dried shiitake mushroom sa mainit na tubig for 30 minutes. Tapos bababad lang natin yung hipon sa baking soda at konting asin. May dahilan kung bakit natin gagawin yan. Habang nakababad yung mushroom at shrimp natin, simulan na natin i-cut yung ating pork lean. Pagkatapos natin i-dice yung pork lean, dice na din natin tong pork fat. Kung kaya mong mas maliit, mas okay. Ngayon, babanlawan natin siguro mga 4 o 5 beses yung pork lean para mabawasan yung kulay niya, yung dugo at yung impurities na din. Gagawin natin yan hanggang makita natin na medyo namumuti na yung meat. Drain mo maigi at set aside. Tapos sabay mo na rin yung shiitake mushrooms mo, i-dice mo na rin and set it aside. So after natin mababad yung shrimp sa baking soda, gagawin din natin yung same method na ginawa natin kanina. Babanlawan din natin siya ng 4 hanggang 5 beses hanggang mamuti yung shrimp at ma-preserve natin yung texture niya. So bali ang gagawin natin sa hipon ngayon, i-rough chop lang natin maigi. Pagkatapos mong dice yung shrimp, patuyuin mo rin. So andito na tayo sa Lamas technique. Lagyan muna natin siya ng diluted na baking soda. Tapos i-add na rin natin yung chinap nating shrimp. At magdadagdag tayo ng 4 grams na asin. So bali ngayon, lalamas-lamasin natin siya, susuntok-suntokin natin hanggang mag-form siya ng sticky structure. Yun ang magiging way natin para mag-bind yung meat sa ating shumai wrapper. Tuloy mo lang yung proseso hanggang maging sticky siya ng tuluyan. At oo nga pala, no, isa sa mga legit Chinese cooking techniques ay yung paghahampas ng karne para ma-develop yung springiness. Hampas mo lang siya ng mga 9 o 10 beses against the bowl. Mapapansin mo, ma-develop yung springiness niya at pwede na siyang i-season pagkatapos. Ayun, season na natin ng white pepper, ng sugar, sesame oil, oyster sauce at soy sauce na pinagsama ko na. Sige, haluin mo lang. So pagkahalo natin, sabay na natin yung shiitake mushrooms, yung pork fat na dinice natin, haluin din natin siya. Tapos pwede na tayong magbalot. Siguro sa part na to hindi ko na kailangan ituro sa inyo dahil madali lang naman yan. Pero ako, dinadamihan ko na yung karne sa isang shumai wrapper kasi gusto ko snappy yung bawat shumai at maraming laman syempre. Pero kanya-kanyang preference, ikaw bahala. Dahil wala akong parchment paper, lalagyan ko ng konting oil yung gagamitin kong bamboo steamer natin para hindi magdikit yung shumai sa kahoy at salangsang na natin yung siomai natin na medyo presentable naman. Pare nakakapagod din, no? Pero ito na yung huling proseso natin bago natin siya i-steam. Lalagay na natin yung ating toppings. Kumuha ako ng fish roe at yung konting dinice nating shiitake mushroom. Yun ang gagamitin kong topping para sa siomai natin.
At ang pinaka-finale sa lahat, ang pag-steam ng siumay. Iwanan mo muna ng 20 minutes at magpahinga ka dahil nakakapagod yung ginawa natin.